guys! Welcome back to Reyes Kitchen. Today is very special kasi gagawa tayo ng isa sa pinaka-paborito kong biskwit at ito ay ang Lengua de Gato. So yes guys, today gagawa tayo ng Lengua de Gato. Ano nga ba yung Lengua de Gato? Ito ay isang uri ng Filipino butter cookies. And yung mga ingredients nito ay readily available at matatagpuan nyo lang sa inyong mga kusina. And ano nga ba yung ibig sabihin ng Lengua de Gato? Bakit nga ba siya tinawag na ganon? Nagbasa-basa ako guys. And ang ibig palang sabihin nito is ang Lengua de Gato ay actually a Spanish word and it means cat's tongue or dila ng pusa. Kasi yung biscuit niya is kasing shape siya ng dila ng pusa. So, very interesting yun guys. So, umpisahan na natin. So guys, for the recipe that we'll be doing today, the ingredients that we need are, so we have cake flour, castor sugar, we have all-purpose flour, milk powder, vanilla extract, salt, egg whites, and of course, yung ating butter. And gagamit nga rin pala tayo ng piping bag. This is disposable. And yung ating piping tube. Okay? So guys, excited na akong ipakita sa inyo to. Umpisahan na natin. So guys, our first step is to preheat our oven to 350 degrees. And then after, pagsasama-samahin natin yung mga ingredients as follows. We have our cake flour. So kailangan ninyo ng sifter or strainer. Kasi kailangan nating isift yung ating mga ingredients na gagamitin. So, I have the cake flour, I have our all-purpose flour, and our powdered milk. So, ayan. Isi-sift lang natin to para walang buo-buo. And then, we will proceed to our next step, which is i-cream natin yung ating butter and sugar. So guys, bago pala natin i-cream yung ating butter and sugar, i-add muna natin yung ating salt dito sa ating unang mixture. Okay. And imimix lang natin siya hanggang sa tingin nyo well incorporated na yung salt dito sa ating flour and milk powder. And then after, doon na tayo sa pag-cream ng ating butter. So guys, our next step is to cream our butter and sugar at yung iba pa nating natitirang ingredients. So, I'm gonna use my stand mixer. Kung wala kayong stand mixer, you can always use your hand mixer. Okay? So, i-cream ko lang muna yung butter. This will be for about a minute. So, our next step, ilalagay natin ng pakonti-konti yung ating sugar. So, guys, after na nating naihalo yung ating sugar sa ating butter, stop lang natin siya. And then, ilalagay na natin yung ating egg whites, followed by our vanilla extract. Ayan. Yung mga measurements nga pala, lahat na ginamit ko dito, lahat yon ililista ko siya sa description box. So, again, imimix lang ulit natin siya. So, guys, in-stop ko lang siya sandali para ma-scrape ko yung mga nandito sa mga gilid-gilid.
Kasi minsan hindi siya nadadaanan ng ating mixer head. So, ayan. Pero malapit na siya. Konting ikot na lang. Okay guys, so, ready na siya. And ito yung consistency na hinahanap natin. Ayan. Ayan. So, ready na natin siya na ilagay sa ating piping bag. So guys, ready na nating i-transfer yung ating mixture sa ating piping bag. So, papakita ko lang sa inyo yung madali na ginagawa ko pag-transfer. So, meron akong baso dito and ito na yung ating piping bag at yung ating tip. So, ilalagay ko lang siya dito sa baso. Ayan. And then, ite-transfer ko na yung ating mixture dito sa ating baso para hindi siya messy. Ayan. So, continue lang to hanggang sa maubos nyo na yung inyong mixture. Okay, so na-transfer ko na yung ating mixture sa ating piping bag. And pipisilin lang natin siya para mapunta yung mixture papunta sa dulo. So, ayan. Ayan na. And then, kukuha na tayo ng ating cookie sheet or baking tray, kung ano man ang meron kayo. Ito yung sa akin. And, kung gagamit kayo ng cookie sheet, normally hindi nyo na kailangan ng oil or kahit anong pang-grease para hindi kumapit yung inyong cookies. Kung meron naman kayong silpat, kagaya nito, yung ganyan, pwede nyo rin siyang gamitin para hindi dumikit yung inyong cookie. So guys, a little disclaimer, hindi po ako professional baker or professional piper. So pagpasensyahan nyo na po. So ito, lalagay na natin, ipapipe na natin yung ating cookie. Ayan. Depende yan sa inyo kung gaano kahaba nyo gusto yung inyong magiging cookie. So yan guys, this is my first batch. Ready ko na siyang ilagay sa ating oven. So, ito nga pala, kailangan nyo siyang bantayan, okay? Even though sinabi ko na 350 degrees yung temperature ng oven ninyo, kailangan nyo siyang bantayan. So, kasi depende yung init ng oven natin kahit pa sabihin nakaset siya doon sa temperature na yon. Minsan, kailangan yung between 4 to 6 minutes. But this time, since tinry ko na itong recipe na to over and over again, nag-i-stay ako palagi sa 5 minutes. Pero, lagi ko pa rin siyang binabantayan. So, again, this goes in the oven for 5 minutes. So, ito na nga guys. Binabantayan ko siya. Kasi once na nag-brown yung mga gilid niya, and nag-hit tayo ng 5 minutes, kailangan natin siyang tanggalin. So guys, ready na siya. Let's take it out of the oven. Ayan. So yung first batch natin is done. So guys, ready na ang ating Lengua de Gato. Ayan na siya. Ang bango-bango guys. Yung amoy nung biscuit kasi yung butter, amoy na amoy sa buong bahay. Napakasarap. So guys, it's tikiman time. So guys, tikman na natin yung ating Lengua de Gato. Ayan na siya. Yan, di ba? Alam niyo guys, ang sarap. Itong recipe na to, kaya siya pinaghalong flour and all-purpose flour and cake flour. Kasi
gusto ko pag kinagat nyo siya, meron siyang konting crunch and meron pa rin siyang konting kagat. Kaya, perfect tong recipe na to. Ang sarap-sarap talaga, guys. Iba talaga yung butter, yung vanilla, and of course, yung milk powder na nagbibigay nung milky taste sa ating biscuit. Isa pa. Perfect din to sa kape nyo, guys. Kaya sana matry nyo din siya at home very soon. So guys, for this recipe, I wanna give a few tips para maging successful ang inyong pagbe-bake. Napakadali lang nito, guys. So, unang-una nating gagawin or ipapakita ko sa inyo is yung paggamit natin ng ating tip. Ayan. You can use any tip you like pag nag-pipe na kayo ng inyong lengua or ng inyong mixture. So, ayan. Ito yung tip na ginamit ko. And, ang pwede nyo pang gamitin is yung plain na bilog lang na pag nag-pipe kayo. Maganda din yon. And, gumamit kayo ng room temperature butter. Hindi melted butter, room temperature butter. And, yun din ating egg whites, kailangan room temperature para maganda ang pag-alsa ng ating lengua. And, bibigyan ko rin kayo ng tips kasi pwede nyo itong gawing pangregalo sa Christmas. So, pwede nyo siyang ilagay dito sa ganitong container. Ayan, di ba? Ang cute-cute. Ganyan. So, pwede kayong maglagay ng ribbon para sa pagbibigyan ninyo and yung pangalan dito. Di ba? So, yun lang, guys. And, you have to store your biscuit in an airtight container para yung pagka-crispy niya ay ma-maintain. So, again, guys, thank you and sana matry nyo tong recipe na to very soon. And that's it for our video today, guys. Sana nagustuhan ninyo ang ating Lengua de Gato recipe for today. And as always, if you guys like this video, please hit like and subscribe to my channel for more cooking and baking videos. See you guys again. Bye!